Natutulog si Marley. Ate, tutulog ka na. Nakatulog kagabi yan eh. Hi Lian, how are you? Oh, meron din sa or baka nag-ano rin sila. May name eh. Ayan na naman sila, Korea daw. Akala ko Korea yung unang plano natin. Ako na yung tuloy doon. Jeju Island. Jeju tayo. Jeju Island. Ito yung isa tuwa-tuwa eh. Hindi na nga niyang ano eh. Naman ko papuntang Korea. Hello! Ang bihira, hindi ako marunong gumawa. Make it snow. Nagdala po ako ng pen. Kaya kong gawin. Hindi ko alam paano gawin. Marunong. Ang hirap magbuo ng malaking bilog ako, no? Hi, Snowy. Hi, Gwendolyn. I cannot. Your mother is here. Mother Naomi. Di ba yung feel na feel mo? Ah. Go! Patay! Ay! Pumihira! Balog! Kaya mo pa yan! Kulang pa! Kaya! Kaya yan! Eli, go! Saba! Tama na. Si Kuya hindi na Hindi makalas. Help daw, help! Gumulong ka. Huwag niyong buburahin niyo na. Buhay yan. Pangit ang anggol. Papuno ba? Take two. Aray ko, lalim mo. Careful tayo. Lalim. Asa na to si... Lalim dito. Malalim yan. Ginawa niyo. Nilangoy niyo. Para sinipol. Pumasok ka. Pumasok ka. Ay, nakawaka. Wow. Duh.